Si Brother John. Magalit sa akin. Malapahit siya. Nakita ko. O proud. Malapahit siya. Sumasabi ako sa Ginoo. Sa Ginoo. Proud mo ko sa akong anak. Naku, akong garbo ka namatay siya nga naa sa guluhan sa atong Diyos. Tungod kay sigurado ko na maayo ang iyahang nahimutangan karon. Umigaw lang, Diyos. Pero unsa unsa man, mao man ni ang kabubuton sa Ginoo. Sister Chris. Ito ko i-service mo, Sister Chris. Sister Chris. Kanang hindi tao nga aksidente kagahapon. Ito sa highway. Kapag sa dako na truck. 10-wheelers na truck. Ang isakyan sa iyong mama o papa. Pinsan si Victoria. Yes. Ayaw kayo hindi ka nabisa. Ang mapagpapagis. Kapsan sila sa Victorious. Wala na yung mapagpapagis. Patay na sila, Chris. Sila doon sa kulitarya. Yung hapon, yan doon sa Wala na akong mga kinikatan. Tama ako, Pastor. Pastor, ina ko, kanili na tinuod, Pastor. Pastor, maluin ka, ina ko, kanili na tinuod. Sister Chris. Basta yun. Tulog ka na. Balik-balik ka na mga mga mahal. Lang magsabot sa pulog sa Diyos. Kung pag-aangkod ng kaluwasan. Apan, kaya hindi siya pulo. Hugot yun ang iyang prinsipyo na hindi siya makaingot sa pagmamalakas sa atong Diyos. Kung iyanang din siya na, dihaan na siya manalagan kung matigulang na siya. Kaya sayang daw ang iyang kinabuhi. Subok ko nga ikay-ikot si Chris. Pero sayang yun ang iyang. Wala lang man niya napangandaman ang iyang kamatayon. Wala niya napangandaman ang iyang kinabuhi. Kung man siyang patay, hindi sa dalimutan. Kaysa pinagtahong ka, mamatay siya ng kahapon. Sakit man ka namatay ang akong mga kinikatan. Apan, masakit sa ako nga namatay ang akong amaan. Namatay na sa Diyos. Pastor! Ang naman ako ni Pastor. Nawala na ang chance kanina sa saya. Karon! Karon! Naasya nito sa imperno! Nag-atos na wala'y katapusan! Sakit kayo! Kibuhat naman nga to ang batay. Wala na gintay ko buhat kay. Oo, maging ang iyang desisyon.